Ay, apo. Dagiti nga lalaki, ayan. Talagang nagpapadada. Nampay nga ta, ayan. Nagsisina da dagitoy. Nampay nga ta nga insinsina dati Jojo da dagitoy. Napintas mo ti asawa da. Napintas mo ti jowa da. Napay nga ta, ayan, insina dan. Kalkalpas ni Daniel Padilla, dahil man si Maronon, Richard Manan, talagang sa bali lang, nagiti nga lalaki na yan. Ay, naku, aya. Nung pahit, naka-ism ka, pinatikatext mo? Text niya. Ay, naapo pa kita buhay at tipani videos. Yung kakatkatawa nga video dito. Facebook kita data na eh. O, dyan song gugod ubot na. Funny videos. Ikaw man, kita na eh. Dyan song gugod ubot na na eh. Siyempre, scroll mo, amok tumutlaan nga dagay din nakabra. Din nakapanti lang, ti sir-siripong ita. Unod dati kachat mo nga babae. Apo, may damdamay aman dito buy-buya mo. Bis nga, buy-buya lang, di nakagat kita. Buy-buya. Ay nalakay, tandaanam. Time is the ultimate truth teller. Ito po nagarod ni Bea Alonso. Apo, ano may damdamay ka, kita buy-buya, bakit? Tumatal na dito, buy-buya lang nagkikita. Apo. Buy-buya. Panawang ka man lang ditan. Tandaan hindi ko na ni Bea Alonso. Time is the ultimate truth teller. Mamat lang. Bahala kayo. A few moments later. Apo. Lapis di bulong na aso, nagbabait mo tayo. Wait, manaktak mo ito, ini parihan. Hello, paray! Aw! Nya, paray? Ay! Woy, paray! Shot? Oh, balin ha? Eh, gawin na, paray! Ije, paray? Tayo nyaw? Ay, kaya balin na, paray? Woy, nakikita tayong tujikuhan. Pailaw, paray! Tasak tao, agpo tayo dyan, diretso tayo dito, Jay, ayan yun, paray. Woy, paray, no problem, ay apo, si kapay mo, yan ni paray mo, basta si kaparay, woy, no problem. Woy, paray, woy, sige, paray. Woy, matik, paray, matik. Sige, paray. Sige, paray. Pare? Ang pahay, bigla nga sumulsul po. Hindi mo na yun. Pare nga talaga, ni pare talaga dujay. Ano pa rin itong na yan? Talaga mo ta. Talaga nga iulit-ulit mo pa ita. Pare, agkikita tayo dyan. Pare. Amok-tumot lang nga babae dahil ta. Ni pari andong bakit? Ni kita ni pari andong nakalawlawag bakit? May yung lalaki nga talaga nga ay so pare ko hindi pailo pare ay nalakay tandaanam hindi ko na ako time is the ultimate truth teller. Bakit? Handa may ramraman ka kita mabuybuyam. Dahil ta bakit ti alam ka dagiti mabuybuyam dita cellphone data kasi cellphone mo kapi Facebook mo. Ang kabubuyam iti drama dita cellphone mo kindi jay TV. Inaapo. No adati nagsisina nga artistan. Ay na, amin kami nga lalaki mairamanan. No apay kasta kayo nga babae bakit? Among bakit? Sika lang ti lalab ko. Apo, pwede biya malagit yung bakal nga uray saan nga sikati first love ko nung sika datay last love ko bakal
asawa. So nga, ay ako ba ko? Hanak ay parparyas ka dagiti mabuybuyan dito sa social media kung gay TV. Amo. Ako dati may asawa ko. Sikati love na love ko baka. Yan si kalang tilalab ko. So, di ka kadi nga agpan panunot diba na? Hindi ka silsilos baka. Talaga, shock lang tilab mo. Lang, 2,000 years later. Ay, good morning bakit? Nay, nakatimpla ak ti kapino. Kin nakaluto ak pa iti pamigatan. May ka? nakatungtungan. Maraming tarupang. Di ba na kanya man tibas basol kaon? Hindi ang mukha pa yun. Di ba nagtungtong tabirabiin ba kahit? Nga, anak nga iraman-raman na yun, kadagita issue-issue, dagita artista nga agsisina ba kahit? Di ba yung bagat kanya mo? Si Kalag itilalab ka. Wala ka man. Lalab tarupang. Hindi nakatungtungan. Hindi ka kahit nakatungtong. Di ba na kanya man tibas basol kung ba kahit? Damag ka pala, matagtagiknip ko. Nga dati sa bali nga babae nga kakibkibin mo. No? Study ko na, time is the ultimate truth teller. Tam, tagtagiknipon ti pakaipudpudwan ti aramid mo. No? So nga din nakatungtungan. Ganyan ti babae, tayo so ti katungtung mo. Ito? Nagrigat mo tayo, hindi isa sa aden main nga lalakay. No saan nga gapo ka dagita artista nga agsisina di pa kay ramramanan may ay na. Ingga na tagtagi na. Babairo ka may? Iso pa hindi pa kang ungtan may? Sino?